nagapabilib sa talento sa pagkanta niining usa ka libod suroy nga lalaki gikan sa Katarman, Northern Samar. Miabot sa kapin 6 million views ug kapin 600,000 shares ang maong video nga gi-upload ni Miriam Desacada. Ang lalaki sa maong video mao si Vicencio Impalmado alias Tagalpok, usa ka engineering student kaniadto. Sa iyang kanta nga Just Once daw naghulagway kini sa istorya sa iyang kinabuhi. Ato siyang mas ila-ilahon pinaagi sa atong bisita din lang sa GMA Regional TV Live. Kung makauban nato siya karon stringer nato gikan sa Eastern Visayas, si Ma'am Miriam Desacada. Maubay na aga, Ma'am Miriam. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ang kabuntagon diha, Ma'am? Maayong buntag, ang Tacloban is a sunny day ngayon. So mamayang hapon siguro uulan na rin kasi ganyan ang klima rito. Pag umaga ngay sunny day, tapos pag hapon umuulan. Isip ka bahin sa media, Ma'am Miriam, unsa may mga life lessons nga imong nakatunan every time mag-gather ka og balita? Daghan kasi kitang mga media manggod we encounter people from all walks of life. So daghan kaayo atong makuhag mga leksyon katong balita o mga sometimes ang mga impormasyon diri hatag sa atoa, but sugod pa rin ang sugod para makuha na we remain as balanced. Alright, this time, Ma'am, mag-ask me og additional information kabahin atong imong nag-viral nga video, Ma'am Miriam, usa ka libod suroy nga nindot gyud tuod kaayo og tingog. Can you share something interesting about him, Ma'am Miriam? Nakita man gud nato kaning palaboy na tawhana. Tapos wala sa din kumanta siya. Ang ganda pala ng boses. So lahat napahanga. Kaya pala nag-interest ako na puntahan siya person sa Katarman, which is bumiyahe kami ng 7 hours. So ayun nakita namin na mayroon pala siyang pinagdaanan. Dating engineering student at kumuha din siya ng VE's Evangelical Ministry kasi active members pala sila, ang pamilya nila ng Iglesia ni Cristo. So ayun, nung namatay ang kanyang mga magulang at nagkaroon din ng mas malakas na trauma pa nung pinatay ang kuya niya sa harap niya mismo. So doon daw nag-start ang parang depression ni Vicencio Impalmado alias Tagapok. Kilala siya doon na Tagapok. Pinuntahan namin siya. Malayong-malayo na siya nung nag-viral siya ng kumanta na madumi, madungis. Alam mo naman yung mga palaboy. So when I met him, nakagupit na siya, malinis na ang damit niya, at hindi na siya doon natutulog sa ilalim ng hagdan, simento na hagdan, nasa ilalim siya, yung ulo lang nakalabas, yun yung buong katawan niya nasa ilalim. So ngayon, because of Fernan Fabregas, yung kaibigan niya nung okay pa siya, lagi siya kasing kumakanta doon sa nila video okay. So that time siguro nung tingin ko kasi nung kumanta siya, pick yan ng niya, parang siguro may mga gusto siyang sabihin kasi nung ni-interview ko siya, marami siyang gustong sabihin which he cannot speak it well. Parang hindi niyang lang malabas ba. Before naging viral yung video na, Ma'am, unsa istorya adto, Ma'am, katong sa iyang pagkanta mismo sa video kay Ma'am? Yes. Sa man tong man to, gihangyo siya o nihangyo ba siya nga mukanta that time? Fernan Fabregas is his friend. At may-ari doon sa tindahan na yon na may video okay. So, doon sa tinutulugan niya, he usually tambay there. So, tumatambay siya doon at kumakanta lagi. Ma'am, from Fernan mismo, Ma'am, of course, ikaw itong nag-post, Ma'am, and then nag-viral na ang video. Kumusta? Did you expect na mahimong ingon ani siya ka-viral nga more than 1 million views na? Hindi. Nung nakita ko lang yung video, iba to parang
ano rin tagus ba tagos. Kasi hindi mo yung dili ka mo expect sa iyaha nga kabalo ka kaayo di ay magkanta nga kanang with feelings good. Ma'am Miriam, kung doon na pa'y buot mo tabang sa iya, ma'am, labi na makakita karon sa atong interview, where can they get in touch man, ma'am? So you could directly contact Fernan Fabregaras diyan sa messenger niya. So yung iba kasi doon lang nagko-contact. So importante kasi yung para kasi sa akin importante talaga siya mapagamot. Alright, to close this, ma'am Miriam, message nimo sa mga nagtanaw nato ron diri sa Central o of course diha sa Eastern Visayas. Daghang good salamat sa inyo tanan, and of course can I say something, magpasalamat ko Nico. Pasalamatan ko of course si John Allen Berbon, ng Public Information Officer ng provincial government ng Northern Samar, si Fernan Fabregas of course yung nag-aalaga ngayon kay Tagapok, Danny Balading of 106.3 TJFM, isa rin siya nag-facilitate sa atin. Of course, sa buong crew ng Baktas Patakas. Oo, kay Christian Jorge, kay Rizal Inscanio, kay Jason Del Monte. Thank you so much for being there with me. Alright. Thank you so much, ma'am, sa paghatag namo, dili lang namo at sa tibok Pilipinas ug mga heartwarming nga mga istorya, mga impormasyon gikan diha sa inyo sa Eastern Visayas. Salamat kayo sa pag-uban kanamo karong buntaga, ma'am Miriam. Salamat kaayo and God bless. Thank you, ma'am. Take care diha.